Hello guys, welcome to my channel. Ayan. Turn over ko na itong truck. Lilipat na ako sa ibang truck kasi yung partner ko nag-exit na. So surrender ko na itong truck na to. Kailangan ko itong i-email sa main office sa Damam para maklear yung aking pangalan dito. Kasi yung truck na to nasa pangalan ko naka-register, kaya pagka may pumasok na violation, automatic sa akin papasok, ako magbabayad. Kaya susurrender ko to. Ito yung mga papel, okay naman na yung yung mga jack, tire rings, triangle. Nasign ko na sa nila yung picture. So yun, pati yung mga spare tire nasend ko naman na sa kanila yung picture ng spare tire para maging klaro na yung pangalan ko dito sa truck na to, para at least kung ibang tao nang magdadrive nito, nilipat na sa pangalan nila, pagka nagkaroon ng violation sa kanila papasok, hindi sa akin. So hindi pa sigurado kung makabiyaya ko ngayon kasi kailangan pa ito i-clear para sigurado pag nagbiyahe wala nang problema. So yun lang guys, thank you for watching, bye.